Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nandito ulit tayo sa latest update sa bagyong si Jolina with international name Conson. At ito po ay para sa ngayong araw ng Martes, ikapito ng September 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Ngayon, ang bagyong si Jolina ay kasalukuyang nagtatraverse po na yon ng Masbate. Kanina, naglandfall na po yan. Ayan po siya. At unti-unti na po siyang lumalabas sa northwestern side ng Masbate. Nagbago po ang direction na ito for the past 6 hours. Instead na mag-cross po sa may Ticao, Burias, malapit na malapit sa Camsur at Camarines Norte, ay biglang nag-west na naman ang kanyang track. At confirmed po yan sa ating European model na ginagamit sa pag-forecast itong bagyo. At meron pa pong isang bagyo dito sa labas, si Severe Tropical Storm Chantu. Yan po ng international name at papasok po ng power tomorrow. Bibigyan po ito ng local name as Kiko. So, ang pag-shift ng track ng bagyo more to the west is because lumalakas pa rin yung high pressure dito sa may taas, east of Taiwan. Kaya itong bagyong si Chantu ay nag-west rin ang movement. Okay, wala pa rin interaction na nagaganap sa dalawa. Still, itong high pressure ang nagdodominant. Ito po ang dominante para i-push itong mga weather systems na papunta sa west. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation, so medyo sabog po ang sirkulasyon ng bagyo. Kagabi, pag landfall dito sa may Hernani, Eastern Samar, medyo 110 kilometers per hour, almost a typhoon, although pag-asa na-grade bilang isang typhoon. But ang ibang agencies nananatili pong severe tropical storm. At ito po ay naglandfall kanina sa may Masbate. At sa mga oras na ito ay palabas na po siya o baka nasa western coast na po siya ng Masbate base po dito sa ating zoom in satellite animation. At makikita po natin yung kaulapan nitong bagyo. Dito po siya dumaan. Medyo wala tayong radar feed na yon. Walang output from Virac at radar ng Pag-asa. So, bali nandito siya na yon sa northwestern portion ng Masbate. Nag-emerge na po sa may Sibuyan Sea. Okay? So, yan po ang tracking na yon. So, may mga inaasahan pa rin tayong ulan dito sa Camarines Provinces mamayang gabi. But yung hangin hindi na masyado dahil sa pagbabago po ng kanyang tracking. So, kung titignan natin na yon ang bagong track na ginawa natin kanina alauna based sa 11 a.m. Position. So, yan po, nagtawid po siya ng Masbate. At kanina, yung tracking ay banda dito. Okay, so medyo malapit po yan sa Camarines Provinces. But sa latest na yon ay dito na po siya na yung dadaan. Okay, pag ganito. So, yan po ang bagong track. Lalabas po siya sa Sibuyan Sea na yung gabi. And 2 a.m. early tomorrow morning, papasok na po siya sa Tayabas Bay. At dadaan po siya in between the western coastline of Bundok Peninsula and sa eastern and northeastern portion of Marinduque. So, ang Marinduque at Bundok Peninsula ang makakaranas pong malalakas na ulan at may mga bugso ng hangin dala nitong severe tropical storm. At pwede pang lumakas ulit dito sa Sibuyan Sea dahil mainit po ito. Medyo nakakulong yung warm sea surface temperature. And lamang din ito sa system dahil maliit lang siya. So, pwede siya mag-rapidly intensify na naman. Sana hindi po kasi kawawa po mga kababayan natin sa Calabar Zone. Okay? So, dito po siya dadaan. 8 a.m. tomorrow morning. Pinakamalapit po yan sa Marinduque. At maglalandfall po sa may, dito po sa may Southern Quezon. Okay? Malapit po yan sa just east of Lucena City. Diyan po siya maglalandfall sa may Plaridel area. So, posibleng 100 kph pa rin siya. Based sa forecast, hihina po siya ng 95 kph. Still, malakas pa rin yung hangin. Yung bugso niya, umabot ng 120. So, medyo mapiligro po ito sa may bahagi po ng Kamaynilaan at Southern Tagalog Provinces. So, please take all necessary precautions. At, prepare na rin po ang mga kagamitan just in case magkaroon ng brownout kasi pwede pa rin magkaroon ng mga brownouts itong 95 to 120 kph. Marami ng bagyong dumadaan, so mag-ingat po silang lahat. At lalabas po siya sa may Central Luzon, sa may Zambales coastline,
alas 8 ng umaga sa Huwebes, September 9 kung hindi po siya mag-accelerate. So, hihina po siya bilang isang minimal tropical storm. But, pagdating niya sa West Philippine Sea, paglabas niya sa September 10, baka bumalik siya bilang isang severe tropical storm. So, ito po ang pinapakita niyan. Magiging malakas po siyang typhoon pag landfall po sa Hainan na yung darating na linggo, September 12. Okay, so September 11 naman po, nandito siya, papalapit sa area po ng Hainan. While habang nandito yung bagyo, dadaan ng malapit si soon-to-be Typhoon Chantu dito po sa may Batanes at Babuing Group of Islands. Kasi ang track nitong isang system pa ganito. Okay? So, namimilig ko din ang Taiwan sa tracking ni Chantu o soon-to-be Kiko. Okay? So, yan po ang ating track. Ito yung lahat ng Asian agencies na nagmamonitor kay Conson o kay Jolina. Lahat sila nag-agree. Dito po siya magla-landfall sa may Bundok Peninsula o Marinduque area tomorrow morning. At tatahak po siya ng Central Zone. Kasama rin po ang Calabarzon and Metro Manila. So, mag-ingat po kayong lahat yan. Lalo na sa mga flood-prone areas, sa mga hazard sa wind. Medyo pwede umabot ng 100 kilometro bawat oras ang lakas ng hangin, ang bugso ng hangin na 3 seconds. Usually, ang bugso ng hangin na 3 seconds po yan. Okay? Ito naman po ang lahat ng Asian agencies na nagtatrack ng bagyong si Chantu. Magkadikit, halos pareho po ang tracking nila. Papunta sa general direction po ng Batanes, Taiwan area. September 11. Sa darating pong Sabado-Linggo, nandyan po siya. Dito yung forecast models, hindi pa rin kompleto. Mga bagong forecast models, mamaya pa po yan 5 p.m. So, makita niyo ang direction nitong dalawang bagyo. Ito naman yung oceanic heat content. Ang bagyo na yun ay dumadaan na yun sa medyo malamig na temperatura. Kaya hindi na masyado siyang lumalakas. Humina pa siya ng bagya. So, malalaman natin mamaya, baka bumaba pa rin yung hangin sa 95 kph. Ito naman po yung forecast from the European model at nakikita po natin sa bagong forecast na yon, dyan po siya dadaan. Okay? So, yung bulk ng rainfall, yung compact rainfall ng system ay dito lang po sa may Boreas Island at nasa pinaka-extreme corner po ang mga coastal areas po ng Camarines Sur. So, may mga ulan-ulan pa rin inaasahan mamayang gabi hanggang tomorrow morning. And then by tomorrow noontime hanggang hapon, improving weather conditions na rin sa mainland Bicol region except for Santa Elena, yung westernmost part ng Cam Norte. Since nandun pa rin po yung bagyo. Miyerkules ng gabi, dadaan po siya ng National Capital Region, Calabarzon. So, kung hindi mag-change ng direction, magkakaroon po dyan ng rainy at stormy weather sa Metro Manila bukas po ng gabi. So, simula yan ng hapon hanggang early morning. Early morning, ang bagyo po yan nandito na po sa may Zambales. Then, Thursday, maganda na ang panahon sa Metro Manila. Although may mga southwesterly surface wind flow pa rin yan. Thursday ng tanghali, nasa west coast na po siya ng Zambales o western Pangasinan. Itong bagyong si Jolina. Then, lalabas na po siya ng PAR sa Friday ng umaga. Okay? So, yan ang ating update sa bagyong si Jolina. Tingnan naman natin itong bagyong si Kiko. Soon to be Kiko. Maliit lang po siya. Yan po. Friday, papalapit po sa extreme northern Luzon. Base po ito sa European model since magaling ang mga forecast model na ito. Yan po, Saturday ng umaga, dadaan po sa Batanes at Babuyan Group of Islands. So maghanda po mga kababayan natin sa Batanes Group, lalo na yung darating na Sabado, sa possible na pagdaan ng bagyong si Chantu o Kiko. Pwede pa po ito mag-change, okay? Malayo pa po ito, baka more to the north. So ito pa lang yung pinapakita ng model. So, malakas na bagyo rin po ito. Almost 200 kph yung sustained winds base sa forecast models. And then, sa linggo, tataas po siya. Magla-landfall po sa may southern Taiwan. Okay? Kailangan po ito ng Taiwan kasi nagkaroon po sila ng drought last year. So, itong grabing ulan na ito, they needed that sa mga dams nila dahil kulang po sila. Nagkaroon sila ng
tinatawag nilang rare na drought. Kasi pag panahon ng La Nina, dapat hindi nagkakaroon ng drought siya. So, yan. Hanggang Tuesday, nandyan pa rin siya. Okay? So, yan po ang kalagayan ng dalawang bagyo. Yung bagyong si Jolina at soon to be Kiko na papasok bukas ng PAR. So far, wala pa naman pong kasunod dito sa dalawa. Clear pa ang Pacific. Move natin hanggang Thursday. Wala tayong nakikita na yon. Okay. At most likely, mga trough lamang po ito or shallow LPAs. Pwede magkaroon rin ng active LPAs since nasa panahon pa rin tayo ng tagulan at typhoon season. So, ayan po. Diyan po ang tracking ng mga bagyo na yon. Okay, so posibleng may LPA na naman mag-form. May mga ulan-ulan po dito sa atin, monsoon trough. So that's it. Yan po ang ating latest na yung hapon po ng Martes, September 7. At babalik ulit tayo bukas sa latest sa dalawang bagyong ito. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.